Kamusta mga kapatid? Sa araw na ito ay malalaman niyo ang mga nagbabagang balita sa ating bansa. At kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutang i-click ang like at subscribe button pati na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga latest videos. Spokesperson ni Pangulong Duterte, kung ano ang plano ni Pangulong Duterte para sa kanyang darating na kaarawan sa Marso 28, araw yan ng Linggo. Gayun man, nakatiyak si Roque na ang hangad ng Pangulo sa kanyang kaarawan ay matapos na ang pandemyang ito ng COVID-19 para makabalik na sa normal ang sitwasyon ng bansa at mga Pilipino. Nais daw ng Pangulo na makabawi-bawi na ang ekonomiya at ang antas ng paglago ng bansa. Kumbinsido rin si Roque na gusto ng Pangulo na matupad ang hangarin nitong mabigyan ng mas komportableng buhay ang mga Pilipino at makabangon ang lahat mula sa pagkakalugmok dala ng COVID-19 pandemic. Senator Manny Pacquiao, sana po ay Pinoy Pride. Pero huwag daw ibotong presidente kung tumakbo ayon kay Secretary Teddy Boy Loxin. Ito ang komento ni Secretary Loxin sa mga reports na maaring kumandidato sa pagkapangulo ang boxing champ na si Manny Pacquiao sa 2022 presidential elections. Sa isang tweet, pinuri ni Loxin si Manny Pacquiao dahil mabuting tao at laging nabibigyan ng karangalan ang Pilipinas. Pero sabi ni Loxin, para sa mga ayaw naman kay Manny Pacquiao, don't vote for him, but honor him. Ano naman kay retired Supreme Court Justice Antonio Carpio? Isa na ngayon sa mga convener ng isang bayan na koalisyon, qualified si Pacquiao na tumakbo sa pagkapangulo. Batay sa ating konstitusyon, pero humahanap sila ng kandidatong may high standards para sa pagkapangulo ng bansa. Talaga namang siguro 2-3 weeks na ako nagngangaw-ngaw na talagang ibuwag na yung IATF ngayon. Kasi kung tutuusin, yung IATF parang cabinet din. Sana kumuha na tayo ng talagang nakatutok na permanente na pinangungunahan ng doktor, ng mga scientist, para science-driven. Huwag itong lockdown ng lockdown. Naku, wala naman ang papala sa lockdown kundi gutom at kawalan ng trabaho. Kasi yung lockdown, hindi naman sinasabayan ng massive testing, ng contact tracing, at yung mahiwagang bakuna. So yun yung sinasabi ko. Sana baguhin na natin. Kasi may trabaho rin yung mga IATF members. Apa. Lahat yan, cabinet member. May pinapatakbo rin mga organisasyon na malalaki. Apa. So dito po no, sa IATF, bagamat ito ay siyempre prerogatibo po ito ng ating Pangulo, kung tatanggalin o hindi. Pero ano po ang tugon nyo, ma'am, dito sa sinasabi na mga bumabatikos daw sa IATF ay namumulitika? Ako naman, kilala naman ako na loyalist Duterte, solid na admin. Apa. Mahirap naman yung miski yung mga kaibigan ng administrasyon, hindi pinakikinggan. Nagsasabi naman ako na hindi naman ito batikos, kundi constructive criticism. Yeah. Unang-una, yun nga, yung mga doktor, ipasok na natin sa IATF na core group para sila yung nagdidikta ng policy. Huwag na yung mga star-zar na nakakasar na binanggit mo kanina. At saka, yung pala, ibabagsak rin pala yung responsibilidad sa mga LGU. Bakit hindi yung LGU ang umupo dyan? Kasi alam nila kung ano yung enforceable, non-enforceable. At huwag iutos lahat sa police, pinag-aaresto, pati yung mga medyo may kahinaan ng law, may kahinaan ng pag-iisip. Naku, naaaresto pa, paano ba naman yan? Tapos, sinasabi ko nga, yung private corporation, sila pala magbabayad, bring them on to the new IATF. So, yun naman ang suggestion ko. Kasi, pati itong ngayon, nagkakaasaran sa mga mayor na huhulihin dahil nagpabakuna, they pumuslip daw sa prioridad na listahan. Tapos, sa kabila nun, nasa lista rin pala sila ng priority, A4 nga lang. Yung quick substitution list na yan, ipasok na yan, para walang na-aksay ang bakuna, kakarampot na nga lang ito, tapang pa. Yes, ma'am. Kasi may report din na mayigit sa 7,000 doses ang na-aksay, no? Mukha nasira yung sa AstraZeneca dahil sa mali po yung handling, Senator. Oo
nga, in-eject daw nung Bicol. Mm-hmm. Nakakagulat naman, kaya't nakakapanghinayan to. Pero yun nga, sinabihan ko na nga, dahil iba naman yung issue doon, yung issue ng baboy. Alam naman niyo sa Ilocos, nabubuhay kami sa kakagawa ng longganisa, magnet, empanada. Nako, wala nang baboy pagkamahal-mahal. Mm-hmm. Pinatanong ko kung meron talagang paglalagyan ng mga cold storage. Sabi ng cold chain natin, ako, punong-puno na kami. Pag nag-imbak ng maraming baboy dito, hindi nakakayanin. So, ang ending daw, magkakaroon ng bulok na baboy, bulok pang bakuna. Ayan na nga, yan ang nangyari. Kasi hindi inisip kung ano yung cold chain na yan. Saan ilalagay ng mga ice plant, ng mga freezer. Kasi yung mga probinsya, maliliit lang naman ang mga ice plant at mga freezer na facilities. Apo. Senator, ngayon po talagang punuan na po yung mga ospital at dito po sa Metro Manila at mga karatig lugar dahil sa dami po ng mga pasyente. Kaya ngayon talaga yung mga tao naghahanap po ng mga pwedeng masulingan. At dito lumalabas po itong isang bagong gamot o parang pwede lang itong panglaban sa COVID, yung ivermectin. Ano pong sabi niyo rito, Senator? Well, sa totoo lang, hindi ako doktor, ano, ayoko magdunong-dunungan. Apo. Ang alam ko, pareho lang natin. Ang akin kasi, yung ivermectin, sabi nga nila, nagpe-pending daw sa FDA. Obligasyon ng FDA at ng DOH. Alamin ko ang makakatulong talaga yan. Ang pagkaalam ko, talagang ginagamit ng ating veterinaryo yan dito sa Bukid. Pangbulati ng mga baka yan eh. Kaya hindi ko masyadong kabisado. Pero sabi nila, in a few months daw, lalabas na daw yung human use. It's not naman daw dangerous kapag maliliit na dosage, pero wala namang epekto, kailangan massive dosage. Tignan natin in the next few months. Pero ang akin lang sa FDA, nangako kayo sa Senate, 2 linggo, ipapasa, yes or no, sa lahat ng nag-a-apply. Bakit nagdadaing itong mga ito na last year pa, hindi man lang pinansin, deadma lang daw. Paano naman yon? Apa. Okay, at dito po sa gitna po ng pandemya, kinakailangan talagang i-balance, ma'am, di ba? At kayo po bilang sa Economic Affairs, no, dyan po sa Senado, paano ho ito? Kasi talagang ang sabi nga ng gobyerno, ang ayaw tawagin ng ano, ng lockdown, kasi kapag may lockdown, may ayuda. Kaya ito NCR plus bubble. Pero paano ho natin gagawin at makatutulong sa ating mga kababayan? Kasi talagang hirap po lahat eh. Dito ho sa NCR plus bubble, ang dami naman apektado, yung mga restaurant, kung ano, talagang grabe ho, mga manggagawa. So, kayo po sa Senado, ano mga pwede po natin gawin para makabangon agad sa lalong madaling panahon yung ating ekonomiya? Yes, gustong-gusto ko talaga na magkaroon ng tulong sa ating mga mamamayan. Ito nga, hindi ako against sa lockdown. Ha? Okay talaga yung lockdown. Pag kinailangan, talagang i-lockdown na per kalye, per sitio, per barangay. Yung maliitan lang, yung granular na tinatawag. Pero walang silbi ang lockdown na yan kung walang kasamang dalawang bagay. Unang-una, sabayan niya ng testing. Asa na ba yung mga test kit na milyon-milyon na pinamili? Asa na yung ating mga contact tracing app na kung ano-anong dinemonstrate, pati yung bakuna. At kasama nito, yung trabaho. O kung hindi trabaho, yung ayuda. Wala na daw pera ang gobyerno para sa ayuda. Pero nakikita ko sa ating budget, meron namang trabaho para sa panahon ng pandemya. Yung tinatawag kong tropa. Give small jobs, kahit pansamantalang jobs muna, at konting ayuda na yan para sa bawat pamilyang Pilipino. Apo. Talagang sobrang hirap, ang daming naglilimos. Ngayon pala, lalawakin pa daw yung NCR plus plus bubble pro max, ewan ko ba, basta palalawakin pa daw at sasakupin na daw yung Batangas at Pampanga. Apa. At dyan na nga nagtatapos ang video natin sa araw na ito. Kaya mga kapatid, ano ang masasabi nyo sa balitang ito? Comment down below.